Hey guys! It's me again, si Jhaiann's Vlog. And yes guys, itong video na to ay tawag nito, promoting your channel and pasasalamat. So, bakit ko sinabing promoting? So, yung mga makikita nyo mamaya is iyon po ay ipopromote ko o ipapakita ko sa lahat o ipapakita ko sa video na to yung mga comment po ninyo sa mga fast in 4 weeks yata. Kasi matagal-tagal din ako hindi nakapag-shoutout at matagal-tagal din ako hindi nakapag-promote ng channel gawa ng ako ay na-busy. So, itong video na to is promoting channel and pasasalamat po sa inyo lahat. Bakit pasasalamat? Dahil hindi pa kayo nagsasawa sa pagsuporta sa aking videos. Kung napapansin niyo, yung mga pangalan nyo dyan ay lagi nag-a-upper kasi every time na ako ay nag-post ng videos is nandyan kayo para ako ay supportahan. So, maraming salamat po sa inyong walang pagsawang pagsuporta sa aking YouTube videos, sa aking YouTube channel. So, maraming salamat po sa inyong suporta. Kahit konti lang kayo, masaya na ako dahil alam kong may nagmamahal sa akin na katulad ninyo. Ayan. So, thank you so much ulit sa pagsusuporta. At wish ko lang ulit sana na wag kayong magsawa na manood minsan na aking videos. Alam ko minsan walang wenta. Pero sana nag-enjoy kayo sa ginagawa kasi because me, I'm just trying my best to entertain you and to give you some learning about YouTube or something na pwede kong maituro sa inyo at pwedeng ma-share ko sa inyo ng mga entertainment video, whatever. Alam nyo na yun, si Jhaiann's Vlog. Si Jhaiann's Vlog, kilala nyo naman na. So, panoorin nyo po ang screen recorder na i-share ko. At tingnan nyo po yung mga pangalan dyan. Baka magulat kayo. At I think for 4 weeks po yan. 4 weeks ko siya, yung mga comments ninyo is for 1 month from the start ng August hanggang katapusan ng August. So, ayan. Thank you so much ulit. So, ayan. Pasasalamat. Promoting your channel. That's it na guys. So, watch it.
So, ayan, sa mga bago pa lang po sa aking channel at gusto po ninyo magkaroon ng mga legit at organic friend, makikita nyo dyan sa videos, nakita nyo dyan sa videos, pwede nyo i-stop yan para makita nyo yung mga channel name nila, or else tingnan nyo po yung mga pangalan nila sa aking comment box. Kasi always po silang nanonood at nagsusuporta sa aking videos. Kaya kung gusto po ninyo magkaroon ng katulad nila, puntahan nyo po yung mga channel nila, isub nyo po sila, watch nyo po yung videos nila, and isub nyo po sila. At ring nyo na yung notification bell para lagi kang updated sa kanilang mga videos na ipopost, ano? And then, ayun nga, wala akong masabi sa kanila. Ang masasabi ko lang talaga, napaka-supportive po nila. Very organic and legit po yan. Kaya puntahan nyo po yung mga channel nila para makasama na rin sa listahan ng inyong mga legit friends. So, diba? Ano pang hinahantay ninyo? Buntahan nyo na yung mga bahay-bahay nila. So, mapapansin nyo naman siguro dyan, diba? For my 4 weeks na videos, hindi naman ako lagi nagpo-post na videos, pero nandiyan naman po sila lagi sumusuporta sa akin. So, maraming salamat po sa inyo lahat. Mga Jhaiannatics, mga Jhaiann's vlog supporter, thank you so much. And thanks for your love. And care to me. Don't care to me. So, thank you so much ulit. And Jhaiann's vlog, always love you.